It's me again. I'm so happy I'm back. And I make cleaning, cooking, organizing, and mostly home living videos. But sometimes I post vlogs too. And for today's video guys, dahil sa nagbabalik ako, magbe-bake ako ngayon yung ensaymada. Kasi meron ng kuryente and meron na rin internet. Pakita ko muna sa inyo kung ano yung mga ingredients natin na gagamitin. Let's start. Ito po yung mga kinakailangan natin sa pagbe-bake ng ensaymada. Simulan na muna natin sa water and all-purpose flour. Kasi gagawa tayo ng water roux. Pwede rin kayo gumamit ng bread flour. So, ang ginamit ko is all-purpose flour. Nga pala guys, yung exact measurement, inalagay ko na lang sa baba, sa description. Continue tayo. Para naman sa glaze, gagamit tayo ng sugar, confectioner sugar, milk. Ito yung gagamitin ko kasi mas concentrated daw to kesa sa fresh milk. And gagamit din tayo na vanilla, butter, and yung cheese. Mas maganda yung cheddar guys kasi mas matigas. Hindi siya matutunaw. And para sa main ingredients niya, gagamit tayo ng milk, sugar, yeast, oil, kahit anong oil, vegetable oil, 1 large egg, vanilla extract, salt, bread flour, and all-purpose flour. Yan. Minix ko na silang dalawa guys. Lulutuin muna natin yung ating water roux. Gawin natin, i-mix ko lang tong dalawa bago natin siya isalang. Kailangan wala siyang buo-buo guys. Bakit ba natin to ginagawa? Ang water roux guys, or yung sinasabing tangso sa Chinese, para mas malambot daw yung tinapay. So hahaluin lang natin siya ng hahaluin guys para hindi siya magbuo-buo. Sa pinakamahinang apoy lang siya. Kailangan maging ganito siya guys. Parang paste. Basta hindi siya masunog. Huwag niyo hayaang masunog or mag-brown. So, ganyan lang siya. So, okay na siguro to guys. So, palamigin lang muna natin ng konti. Continue na tayo sa second step. So, next step natin guys is mag-activate na tayo ng yeast. So, kailangan natin haluin ng milk and yeast. Ayan, hindi naman natin kailangan patagalin to. Lagay na natin yung sugar. Haluin. Mix lang natin hanggang matunaw yung asukal. And then, ilagay na natin siya guys sa mixer. So, gumamit ako ng mixer guys kasi madami yung liquid ngayon. Pwede nyo naman i-mano-mano sa paggawa ng dough. Pwede naman. Kaso, madami kasing liquid ngayon guys. Baka hindi ko kayanin. Ngayon lang din naman ako nag-bake ulit. Wala akong practice. Then, lagay na natin yung egg. Ito yung egg.
yung oil, yung vanilla extract, at yung all-purpose and bread flour.
So thank you guys for watching. I hope you like this video. Please like, comment, and subscribe to my channel. And I hope to see you on my next one. Bye!